Hi guys and welcome back to my channel Ayan, for today's video ay napapaus po tayo kasi inuubo po ako Hindi kasi naging uso ngayon dito ngayong ubo So, inuubo-ubo tayo Dahil nga sa panahon ngayon na ano yung nag, parang may virus na naman yata sabi kasi ni Amo bumabalik daw yung virus kaya yun natamaan na naman tayo Pero hindi pa naman ako, hindi naman asintarang kaso talaga kumbaga ubo ubo lang <clears throat> Nahawa ako nung inubo kasi yung alaga ako nagpa-check up siya kahapon sinamahan ko siya doon sa sa doktor kasi sinamahan ko siya ako naman yung nahawa ngayon so ito yung boses natin parang lumubog <laughs> lumubog yung boses natin ngayon so anyway yung tungkol sa mga tanong nyo sa akin sa Tridium kasi marami pa din talaga ang nagtatanong sa akin about doon sa pugita dahil nga ah uh, marami pang hindi ko pa nasabi doon na nais nyo pong malaman. Ang tanong po doon kung paano nagumpisa daw yung pterygium. So actually, nag yan siya sa mainit na lugar. Pag lagi tayong pumupunta sa, sa labas ng, ano, lagi tayong nasa outdoor or lagi tayong basta nasa mainit tayo, doon natin nakukuha yun lalo sa malikabok. Hindi yan may iwasan. Kung lagi tayong nasa ano, kumbaga, nagbubukid. Kasi ako, nakuha ko yan doon. Kasi dati, pumunta ako ng bukirin. Nagtatanim ako ng palay, nagbubunot ako ng punla. Ganun yung mga ginagawa ko dati. So, yun, doon ko siguro siya nakuha umpisa. Tapos nung uh, nag-Singapore na ako, doon ko ah uh, nakita talaga na tumubo na talaga siya kasi sa Singapore mainit din siyang bansa. So, yun doon ko siya na ano na nakitaan talaga na dito yung unang natamaan ng pugita. Pina-check up ko na doon pero ang sabi naman doon is Teridium. Tas ito naman yung sa kabila yung Pinguecola. Kasi yun palang lang yung yellowish, yung Pinguecola 'tcha kaya yung uh, Teridium kasi. Ang pagkakaiba nila is yellowish lang yung uh, Pinguecola. Yan lang yung maliit lang na nandito lang sa white area. Tapos yung tridium naman, yung papasok dito sa may black area na siya. Kung baga, mas lumaki siya ng lumaki. Kung baga, tatawid siya ng ganun na may red, ano siya, red color, mga ganun. Lalo ng pagmahangin. Mamumula siya pag mag-irritate yan, masakit, mahabi, masakit, ang mat, uh, masakit ang ulo. Yun yung mga symptoms na mararamdaman niyo doon pag meron kayong ganun. So, bago nyo, uh, baga, bago nila operahan yan, kailangan mo nang medyo malaki na siya kasi hindi naman siya cancerous, hindi non-cancerous naman siya. Kaya wag kayong mag-alala kung meron kayong ganito kasi pwede namang ipatanggal. Pero yung sinasabi nila na um, pwedeng ipatanggal or may pangpatanggal na patak, huwag po kayong maniniwala doon. Kasi wala po akong ma-recommend na patak para doon. Magbibigay lang yung doktor ng mga anti-inflammatory eye drops lang. Pero hindi talaga siya nakakatanggal or nakakatunaw. Uh, hindi po siya natutunaw. Tanggalin talaga po siya ng um, opera. Yun, kakinayod yun sa akin, kinakayod nila, dinilagyan nila ng autograph, ng gano'n. Kasi meron talagang na, mga comment na nabasa ko. Um, mag-ano, ma, paano daw siya nagumpisa, paano tayo makakuha at paano maiwasan. Maiwasan po natin ito kung um, paglalabas tayo or pupunta tayo ng mainit na lugar, magsalamin po tayo, nakasunglass, dapat nakasunglass tayo na may UV protection po. Tapos, nakapayong or nakasombrero. Yun po yung magandang gawin natin para maiwasan talaga siya. Kasi, baga mahirap na pag meron. Kasi nga, pag meron naman, pwede natin siyang ipatanggal. Kaso nga lang, um ma-operahan ma tayo, masakit. Mga ganun. May nagtanong din sa akin na masakit daw ba magpa-opera? Masakit siya, masakit. Pero makakaya naman yung sakit niya. baga ang masakit lang niyan di ba yung pag-opera, pag mismong opera na hindi mo siya maramdaman kasi manistisya siya. After lang siyang mawala yung manhid niya, doon mo maramdaman. Tapos may tahi kasi yun doon, magluluhayan siya mamamaga. Kasi nga, uh, syempre, nasaktan yun doon na inoperahan nga nila mamamaga. Normal yon Then, bawal kayong maligo within 3 days mula ng uh, inoperahan. Kunwari, operahan kayo 3 days yan, hindi po kayo pwedeng maligo. Ayan, pagpasensyano yung boses ko. <coughs> hindi kayo pwedeng maligo kasi hindi pwedeng pasukan ng tubig yung mata ninyo. Tapos, hindi rin pwedeng yung mahangin, malikabok, hindi rin pwede. Hindi rin kayo pwede magbuhat-buhat ng may ano, mabigat, hindi mapahing, pahinga muna kayo. Kung kunwari, ay na example naman nila kung uh, maglilinis or yung may malikabok sa labas, iwasan nyo munang pupunta doon. Then, um, yung magtatanggal ng mga agi-wagi, huwag muna kayong ganon. Huwag nyo muna, iwasan nyo muna yung ganon. Tapos, kung kunwari, magluluto kayo nakaho yung gamit ninyo, iwasan po muna ninyo kasi nga yung usok, ay mauusokan po yung inyong mata. Bawa, bawas, uh, ano, ba, iwasan nyo po iyon, bawal po iyon. Kumbaga, yun kasi eh, tsagaan lang muna na 3 days lang naman yun. After 3 days, pwede na kayong maligo. Tapos, yung sa akin, nag, nag, ano lang ako, naghugas, nag, nagligo lang ako ng katawan ko. Yung ganyan, pero buho ko, hindi ko di binabasa kasi nga, baka mamaya mapasukan. Yung sa mukha ko, punas lang, face towel lang, ganun lang. tas basta iwasan nyo talagang mapasukan ng tubig yung mata ninyo or iwasan nyo na lang talaga. mas maigi pa yung maiwasan ninyo yung mga posibleng, may mga posibilidad na mangyayari kasi bawal po yun. Kaysa man mamumula ulit yung mata ninyo, Nyo, magdudugo. yan di ba? Tapos, hmm, ano pa yung mga tanong doon? Um, magkano? Magkano at saan? Marami pong eye clinic na mga nag opera para sa Pugita. Marami po kahit na saan. Pero yung sa akin kasi, sa Pangasinan po ako nagpa-opera. Sa Malasiki, Pangasinan po, sa May Senaya Eye Center. Um, pwede nyo siyang isearch sa Google. Lalabas po yan doon sa Inaya Eye Center po sa may Malasiki, Pangasinan. Pero kung nasa medyo malayo kayong lugar, marami pong mga eye center na nag oopera po ng pugitan ninyo. Na pwede sila mag opera na libre as long as may feel help po kayo. Kailangan po bago kayo magpa opera may feel help po kayo para wala po kayong babayaran. Yung iba naman, totally wala po talaga silang binayaran. Kasi yung baga, sagot na ng gobyerno or yung feel po ang, ang ano, ang magbabayad. Tapos yung gamot, sa akin kasi ako na mismo ang bumili ng gamot kasi kung bibilihin ko dun sa kanila same price lang din naman pero yung sa akin kasi kinuha ko na lang yung reseta at binili ko sa mercury drug so yun ang binigay lang naman nilang gamot is yung ano lang naman mifinamic tsaka yung patak lang ng mata kumbaga yun yung parang antibiotic para hindi siya masyadong ano, antibiotic lang tsaka pain reliever lang. Yun lang naman yung binigay nilang reseta, wala nang iba. So pagkain, wala naman silang binawal. Hindi naman sila nagbigay na bawal mong kainin ito kasi makati, mga ganito. Hindi, wala po silang binawal na gano'n Tapos, kayo na lang mismo, ang ano, isipin nyo na lang kung isipin nyo na makati ito, iwasan nyo na lang, hindi naman ano, magana sa inyo na yan, pero wala po silang ibabawal na pagkain sa inyo. So, yun lang yung ano, Anong pa yung mga katanungan doon? <coughs> Makati talaga yung nalamunan ko. Ayan. Um, kasi may ano, ang sinabi, masakit. Yun lang yung nabasa ko, masakit daw ba? Gaano katag ay, ito, gaano daw pa katagal um, yung proseso or yung pag-uopera nila, matagal daw ba? Sa akin kasi, nung inoperahan ako, pumunta ako ng morning, tapos may marami pang, syempre, marami pang pasyente. nag anta ako ng number ko. Tapos lahat ng kailangan operahan ng araw na yan sa Pugita. Sinet nila sa hapon para yung doktor, tapos na siya para doon sa mga check-up lang sa mga ibang pasyente. Tapos bago siya pupunta doon sa operating room, kailangan tapos na muna yung iba. Kaya kami yung pinakahuli. Kasi kaya na operahan ako ng mga around 5 p.m. yon Kasi nga tapos na yung iba, nagsiuwian na. So kami na yung last patient na yung mga operahan na ganyan lima yata kami nun na sunod-sunod lima kami pasyente na operahan so pangalawa akong inoperahan kasi nga na, na dun kami nakapila kami o sino yung mauna sinong ganito tapos yun same ano lang din yung isa nga nakasunod kasunod yung baga mas nauna sa akin dalawa yung sa kanya left and right po yung pugitan niya pero hindi po pwedeng isabay siyang operahan take note po kahit na may kabilaan kayong pugita hindi po siya pwedeng ipasabay nyo sa pagtanggal kasi nga mahirapan kayo hindi kayo makakita kung baga pagkatapos naman yan makakita naman kayo pero pikit-pikit pa yung mata ninyo kasi mamamaga eh paano pag kadalawa yung ipa-opera ninyo mamamaga yung mata ninyo mahirapan kayo isa-isa lang tsaka hindi yan sasabihin ng doktor niya pwede sabay natin hindi isa lang po baga pag magaling na yung kabila oh, sunod mo yung kabila pero hindi siya pwede talaga sabay yun kasi wala kayong gagamitin sa pag kunwari um, yung yung ano lagi, namaga yung dalawang mata hindi hindi siya pwede yon isa-isa lang po kaya uh, ano pa yung mga tanong doon gaano katagal nung inoperahan ako 10 minutes lang po uh, matagal lang yung pagantay yung yung time ng pag-aantay kasi morning ako pumunta doon tapos hapon ako operahan pero nung nandoon na kami uh, operahan na kami ano na siya, 10 minutes lang tapos na. Kumbaga, nung sinalang na ako doon, ganyan, pinahiga na ako, tinabunan na yung mukha ko, may tatabon silang tela eh, na ano, yung kulay green, parang sa, sa clinic nila yon tapos itatabon nilang gano'n. tapos ito lang, lalabas lang yung mata lang kung saan yung operahan, tatabunan yung mukha mo, ganun, kumbaga malinis talaga ng ganun, tapos, Uh, lilinisan muna nila bago nila operahan, lilinisan muna nila yung surface niyan. Tapos lagyan itabunan nila ng ganun. Kumbaga, yun lang talaga yung makikita nila. Tapos may unan dito. Na alam niyo yung unan na may butas na shoot lang yung ulo niyo doon. Ganun lang yung magiging unan niyo para nga hindi ka ganyan uh, kasi nga parang aatras ka ng aatras eh. Kasi nga um, hindi ka na noon natutulog. Bagagising ang diwa mo, makikita mo sila nagkakakalkal diyan sa ibabaw tapos shoot lang yung ulo mo dyan nandyan yung nurse naghawak din sa ulo mo dalawang nurse then yung doktor naghawak doon sa ulo mo parang ng ganyan ka hindi ka makagagalaw so yun 10 minutes lang tapos na siya tapos tatahiin lang siya then after two uh two weeks sasabihin ng doktor pag after ng operano na sasabihin ng doktor okay follow up check up mo ng after two weeks tingnan natin kung pwede nang tanggalin yung tahi ayun so after two weeks nung sa akin hindi pa siya pwedeng tanggalin kasi, uh, kasi, hindi pa siya masyadong magaling. So, after 3 weeks, pwede na siyang tanggalin. Kaya bumalik ako doon, tinanggalan niya. Madali lang naman kasi kinalawit lang. Ang um, baga, kakalawitin lang ng ganon, tatanggalin lang yung tahi. Hindi naman siya masakit. Ang um, baga, ano lang siya, nasa ibabaw lang yung tahi. Yun. Kasi nasa, parang ano yun, um, may ano yun, nilagyan pa nila ng contact lens. Tatahiin, tapos di sa ibabaw, lalagyan nila ng contact lens. Tapos lalagyan, ay, hindi, inoperahan nila yung tatahi tapos tas lagyan nila ng contact lens para nga hindi siya maggalaw-galaw yung tahi ganyan para ano talaga siya naka talaga yun doon so yun lang yung ah, uh yung masasabi ko ngayong video na to. Sana po may, may natutunan naman kayo kung ano pa yung gusto nyong malaman. Just comment down below po. At pasensya nyo na po medyo matagal akong nakapag-update. Lagi po akong delay sa pag-update. <laughs> dahil uh, may, may, kinakabisihan lang po ako. Thank you, sa, thank you po sa mga lahat ng subscribers po. And don't forget to like, subscribe, and um, share this video para malaman din po kung sino pang may gustong malaman sa mga information about po sa Pugita or Tiridium po sa ating mga mata. At tandaan po, lagi po tayong mag-iingat sa ating mga mata. Iwasan po natin na pupunta tayo na mainit na hindi nagpapayong at hindi nagsasunglas. So, thank you po and hanggang dito na lang po muna. Thank you and bye-bye!